to cart na. Add to cart na. Ay, i-check out nyo rin pala. Wag lang add to cart, sis. Blackpink in your area. Charot. Anong hanap maganda? Hi guys! Welcome back to my channel! Ngayon meron na naman tayong bagong video and yung video na to is isa na namang Shopee haul kasi malapit na yung 11/11 pero hindi to tulad ng mga nakaraang Shopee haul ko kasi ngayon ako na yung nagbebenta ng mga to. Ayan, meron na rin akong shop sa Shopee. So ayan, sana supportahan nyo din. Kaka-open ko lang kahapon, Sabado, and ngayon pala is Sunday. Ayan, ipapakita ko nga sa inyo yung mga binibenta ko doon. Sobrang mura lang naman nito and meron ding mga panlalaki and pambabae. Tara, samahan nyo ako. Let's go! Guys, ayan, gamit ko na pala yung ring light na binuksan natin nung last time. Di ko alam, sobrang liwanag ba ng mukha ko? Nakafocus sa mukha ko yung ilaw. Ayan, sorry, comment down kung okay ba yung ilaw or babawasan natin or ewan. And ayun na nga, yung pangalan pala ng shop ko is Sofia Salud. Ayan, yung isa-search nyo sa Shopee is Sofia Salud, pero yung lalabas doon is Sophie Shopee. Ilalagay ko na lang din dyan and ilalagay ko yung link sa baba sa description box. So yan guys, eto, meron akong mga jogger pants na binibenta. Ayan. Yes, magaganda sila sis. Ayan, meron tong, papakita ko sa inyo. Ayan, meron tong old rose, ganyan. Meron din akong maroon, ayan. Meron ding gray, ayan. Ang ganda din nito. Tapos, ayan pala, meron siyang guhit na dalawa sa gilid. Stretchable naman siya. And, ayan, meron din siyang garter, kaya na-adjust yung size niya. Pwede niyong sikipan or luwagan, ganyan. Tapos, ayan, meron din siya sa dulo. And, ito yung gusto ko din. Kulay black. Ayan, gusto ko rin nito. Pero, ayan, hindi ako kumukuha kasi gusto ko muna silang ibenta. So, and, ang daming pwedeng i-partner dito. Ayan pala, yung tela din niya is hindi naman siya sobrang kapal. And, hindi rin sobrang nipis. Sakto lang. Sobrang comfortable niya suot. And, hindi rin mainit. So, ayan, ito pala is binibenta ko lang ng 120. Ayan. Murang-mura lang sila. 120 isa. Ayan. Bumili na kayo. Charot. Nakita na ba kayo na nagbebenta sa YouTube? Ako lang yun, sis. Ayan. Pa-add to cart na lang po. Charot. Ay, i-check out nyo rin pala. Huwag lang add to cart, sis. And yung next is, dito naman tayo sa mga short. Ayan, sis, ang gaganda rin ng binibenta kong short, promise. Ako kasi mga bumili talaga nito and pumili. So, ayan. Ito yung Adidas na short na may line dyan sa gilid na tatlo. Ayan, sobrang cute ng kulay nito as in. Ayan, color pink siya. And meron din akong black dito. Ito, ang ganda rin ito. Ang daming pwedeng i-partner. Tapos ito, ang sarap din sa mata ng kulay niya. Ayan, parang blue-green yung kulay niya. Hindi ko sure. Pero ayan, makikita niya naman yung color niya dyan. And ito, pastel. Yung color niya na parang violet or purple. Hindi ko sure, pero ayan, ganyan yung kulay niya. Ang ganda nito, and ang ganda rin ng tela niya. Comfortable siyang suot, ganyan. Tapos ayan, meron din akong mga kulay red, ganyan. And merong mustard. Tapos ito naman is color blue. So ayan, mura lang to sis. Binibenta ko lang to ng 80 pesos sa Shopee. Add to cart na. Add to cart na. Next na mga short na binibenta ko is ganito naman siya. So, ayan. Ayan, ito yung mga sikat na mga dolphin short. Yan, pwede nyo ito gamitin pang TikTok o kaya lalabas kayo, magpipicture kayo. Lahat, pang tulog, pang bahay. So, ayan, meron na akong ditong color mustard din siya. Ang cute. Ewan ko, ang sarap sa mata talaga ng mustard. Tapos, ito naman, blue. Ayan, ang cute din ng kulay niya. Wala, gustong-gusto ko silang lahat. And, ayan, color pink. Ayan, black pink in your area. Charot. Tapos, ayan, ito, yung pink din, pero parang mas dark siya, ganyan. And, ito naman, isa is color red. So, ayan, stretchable din to. And, ganun din yung tela niya, parang sa Adidas kanina, na ang comfy and good quality talaga. So, ayan, ito pala is binibenta ko rin to ng 80 pesos sa Shopee. So, ayan. Salamat, Shopee! And yung next na mga short is ganito naman siya. Ayan, tie-dye.
Tie-dye yung tawag dito. Ito, yung color blue. Ayan, dolphin short din to. And ito naman, meron ding kulay pink. And ito, hindi siya tie-dye, pero dolphin short din. Binibenta ko lang itong mga to for 70 pesos. So, ayan, sobrang mura lang talaga ng mga benta ko sa kanila, promise. Kasi mas gusto ko ganun. Mura yung benta para mas mabilis, maubos. So, ayan. Yung next na mga short is ito. Ayan, nakikita nyo ba yan? Ito yung mga favorite kong shorts sa mga binibenta ko. Sobrang ganda, diba, sis? Ayan. Parang pang mayaman, ganyan. And ang comfy ng tela niya, sobrang lambot. Ganda, promise. Ayan, papakita ko sa inyo. Eto, meron ako ditong maroon. Maroon ba to or red? So, ayan, ang ganda na to. Ito pala is plus size siya. Pero yung iba hindi plus size ha. Ito lang, tsaka yung isang gold. So, ayan, ito plus size. Tapos, etong gold, ayan, plus size din siya. Malaki to. Kasya sa inyo to, mga sis. And yung sunod is, ito naman, parang pink siya. Ang ganda. And ang ganda nito. Parang sa camera, sobrang shiny niya. Pero sa personal, hindi naman. Sakto lang. So, ito yung sunod, color blue. Ayan, ang ganda rin nito. Gusto ko nga rin sila, pero ayan, di kasi ako kumukuha sa mga paninda ko. Masaya na ako na nasusot sila ng mga customer ko. And nakikita ko sila. Ayan, meron din tayong red. Ayan, ang ganda rin ito. And, ayan, violet. Ito, medyo malaki rin pala siya. And, ayan, ang ganda ng tela niya. Nakikita niyo ba? Ay! And, ayan, ang ganda rin ng tela nito. Kung nakikita niyo talaga sa personal. Ang gaganda nila, promise. And, ayan, itong royal blue. Royal blue ba to? Basta, ayan, yung blue, ang ganda rin nito. And, binibenta ko lang sila ng 75 pesos. So, ayan, sobrang mura lang. And, ang pretty na nila. Magkakaroon na kayo ng mga pretty, na short, and comfortable, and sexy. So, ayan. Ito naman, mga short din. Ayan, ang dami kong binibentang short, pero iba-ibang design naman sila. Ayan, meron lang siyang Adidas dyan sa gilid. Ayan, meron din gantong color. Ayan, ang cute talaga ng gantong kulay na. Ang sarap niya sa mata. And yung tela niya pala is good quality din. Ganyan. Ang comfy. Ayan, meron pala akong dalawang ganto. Dalawa yung available. Tapos, meron din ako ditong pink. Ayan, sobrang cute. And ito, blue. Katulad ng suot ko. Ayan, meron din tayong blue. And ito naman is, ay baliktad. Ito naman is color maroon. Ayan. Ang cute nila. And murang-mura lang pala to. 65 pesos lang sila. Hi, ito. Meron pala akong di nasama din sa mga velvet na short. Ayan. Ito, ang cute din ng kulay nito. Ayan. Kasama to din sa mga 75 pesos na sinabi ko kanina. Tapos, yung sunod na short is ganito. Ayan. Nike. Di ko sure yung tawag sa kanila. Ganyan. Pero, ayan. Meron siyang nakalagay dyan na Nike. Tapos, eto, parang may mga apoy-apoy siya dyan na iba-ibang kulay. Ayan, ang cute niya lang. Ay, ang cool, ganun. Basta, ayan, ang cute niya. And, meron din tayong parang color blue naman na may orange-orange. So, ayan, ang cool, ang cute nito. And, binibenta ko pala to ng 80 pesos lang din. So, ayan, dalawa lang yung stock ko nito. So, ayan, bumili na kayo mga sis. And, yung next is eto, mga short. Velvet din to, pero ang pagkakaiba niya dun sa isa is wala siyang line dito. Mas mura to kaysa dun sa may line. So, ayan, eto, meron siyang violet. Tapos, meron tayo ditong pink. Ayan, parang pink siya. Pink o purple? Ayan, di talaga ako magaling sa mga kulay-kulay. Pero, ayan nga, parang medyo purple to. Ganyan. Tapos, eto, brown. Ayan, ang cute. And, stretchable din to. Ayan, meron siyang line dyan. And, eto, green. Ayan. Sorry, sobrang shiny niya sa camera. Hindi siya ganyan sa personal. Makikita nyo naman yan pag nakita nyo na yung shop ko sa Shopee. May mga picture naman to. So, ayan, kulay blue. And, meron din ako dito ang kulay pink. Ito pala yung pink, tas yung isa yung purple. Ayan. Ang cute din nito. Oh, 65 pesos ko lang silang binibenta. Katulad ng Adidas kanina na tig 65 din. So, ayan, murang-mura lang yan mga sis. And yung next na short is panlalaki. Ayan, meron din akong mga panlalaki. Konti pa lang ngayon, pero sa sunod baka magkaroon pa tayo ng mas marami. Ayan,
Puyok na ako. Ano ba yan? Ayan, meron tayong mga panlalaki ng mga short dito. Ganyan sila. Merong kulay green. Ayan, stretchable din to. Kasyang-kasya sa inyo to, sis. And good quality rin yan. Malambot siya. Pero hindi sobrang nipis. Hindi rin sobrang kapal. So, ayan. Pwedeng-pwede tong pang bahay, pang alis. Yan. Sobrang comfy. And meron din tayong gray. Ayan. Gray. Ayan siya. Sobrang solid ng tahi nito, boy. And, ayan. Meron din tayo ditong gray din siya. Para parang mas light kasi sa kanina. So, ayan, binibenta ko lang itong mga to ng 80 pesos lang. Ayan, 3 lang yung stock ko niyan, kaya bumili na kayo. Next is, dito na tayo sa mga tops, mga pangtaas naman. So, ayan, meron ako ditong off-shoulder na cute. Meron ako ditong parang, hindi ko alam kung brown to or reddish brown. Ayan, reddish brown siya. Tapos, dito namang isa, pink. So, ayan, sobrang cute lang nito. Ganyan siya. And, binibenta ko lang ito ng 80 pesos lang, sis. So, ayan. Ang cute. Bilhin na kayo. Charot. So, ayan. Di ko kayo pinipilit, Pero parang ganun na nga. Char. Ayan. Meron din ako ditong parang mga razor top. Ayan. Nakalagay dyan. My body, not yours, sis. Tapos, ayan. Pang petit to. Pwedeng-pwede to sa mga petit. And, ayan, meron din ditong iba-iba yung color. Parang rainbow color siya. Wow, ang cute. Ayan siya sa likod. And, sexy to. Kung gusto niyo ng mga sexy na mga damit. And, meron din akong mga gantong top. Alam niyo, umuso to. Ayan, parang meron siyang pa-V dyan. Ganyan, color pink. And, meron din akong color yellow. Ganyan siya. Ilalagay ko yung mga picture nila dyan. Ayan. And meron lang siyang nakasulat dyan na love. Tapos sa likod din, ayan, love, love, love. Ayan. Bumili na kayo. Ang cute na to. Binibenta ko lang to ng 105 pesos. Tapos ito pala, nakalimutan kong sabihin. Binibenta ko lang din to ng 80 pesos. Ayan, 80. At saka yung razor top din pala, ito. Binibenta ko lang din to ng 80 pesos. So, ayan. Grabe no, pwede na ako magbenta sa palengke. Alam mo, nagbebenta ng mga sumisigaw-sigaw-sigaw, ganyan. Ayan, pwede na ako, sis. Anong hanap maganda? Ayan, eto na. Meron din ako ditong mga bili. Alam niyo, sumikat din tong mga t-shirt na ganito. Ayan, meron tayo dyan, color black. And, meron din akong, ayan, neon green. Ang ganda. So, sobrang ganda nito, promise. And, ang cool niya. Binibenta ko lang to ng 95 pesos. 95 pesos lang, sis. Meron ka ng t-shirt na ganyan. And, meron ako dito ang graphic shirt. Ayan, oversized shirt. Alam niyo yun, pwede nyo to suotin. Ayan, nakaganto kayo. Tapos, pwedeng biker shorts or kahit anong black na short. Tapos, naka-sneakers kayo o kaya mag-socks din kayo. Nakasing kulay ng top nyo. So, ayan. Ang cute. And, ganun din yung mga uso ngayon. Tapos, magbabag kayo. Yung maliit lang dito. So, ayan. Ang ganda nun, diba? Binibenta ko lang ito 75. And, ayan yung isang design niya. Tapos, yung isa naman is ito. Ayan. Parang, merong grandmother dyan na nakasmile. Wala. Ang cute lang din. And, ang ganda rin nito. Pwede siyang bakit itong crop top na white. Ayan, crop top siya. And, medyo malaki. So, ayan, pwede to hanggang medium. And, sobrang ganda nito. Pwede nyo rin siya, ayan, katulad din ng sinabi ko kanina. Yan, mag-accessories lang kayo. Tapos, bag, tapos sneakers, ganyan. Ayan, 75 pesos ko lang din tong binibenta. And, yan, sobrang simple pero maganda, diba? And, ayan, second to the last na tayo. So, ayan, meron din ako ditong black na knitted na crop top. Good quality to, sis. Hindi to yung katulad ng mga sa tabi-tabi lang, promise. Ang ganda talaga ng tela nito. And, binibenta ko lang to 135. So, ayan, meron akong small. And, yung isa is, ayan, medium. Ayan, ang ganda rin ito. Simple lang, pero madami kayong pwedeng i-partner. And, pwede nyong suotin sa maraming event. Ganun. Nag-isip kayo, no? So, ito na yung huli na ipapakita ko sa inyo. And, ito rin yung pinaka-favorite ko sa first collection ko ngayong namili ako para sa paninda ko sa Shopee. And, ayan. Wow! Ayan, sweater to. Cropped sweater. Ay, hoodie. Ayan. Tapos,
Ganyan siya, sis. And hindi naman siya sobrang kapal, hindi rin sobrang nipis. Sakto lang din. Ayan siya. Hindi ko na alam anong itsura ka dyan sa camera. Pero ayan, ganyan yung kulay niya. And sobrang cute, promise. So, ayan, hindi lang blue. Meron din tayong color pink. Wow, ang ganda. Sobrang ganda nito, promise. Ayan, crop din to na hoodie. And ayan, ang ganda nito, promise. So ayan, meron din tayong jacket dito na color black. So ayan, ang ganda rin nito. Yan, meron din siyang hoodie. And ayan, yung ano niya pala, yung zipper niya is may bilog yung hawakan. So ayan, ang cute din ng detail na yon. Pwede nyo itong i-partner sa maraming outfit. Ayan, ang cute, diba? Ayan, gusto ko rin siya. Sis, gusto ko silang lahat. Ayan, i-add to cart nyo ng mga sesam. And itong last is, ayan, white na hoodie. Ayan siya. Sis, pag suot mo to, ang lakas mo kay mayaman, promise. Gusto ko nga rin yan. Tapos yan, may package siya dyan. And yung zipper pala nito is ganun din. Ayan, meron din siyang bilog dyan. Dalawa yung stocks ko nito. And ayan, meron siyang ganyan. And ang ganda rin ng tela nito. Sobrang comfy and good quality, promise. So ayan, yun lang naman yung mga binibenta ko sa Shopee ngayong first collection ko pa lang. Kasi nga, kaka-open ko pa lang. Ayan, pero sa sunod, abangan nyo, mas marami pa akong mga products na ipapakita sa inyo. And ipopost ko rin, syempre, sa shop ko. Ayan, magkakaroon din ako ng iba pang mga klase ng item. And yun, thank you sa mga nag-follow na pala sa shop ko. And ayun, yung iba, sana i-follow nyo rin yung shop ko. And ayun, please support. Thank you so much. Thank you so much. Pero din pala sa mga friends ko sa Facebook, lagi ako nagpo-post ng mga paninda-paninda, ganyan. Wala, sobrang saya ko lang talaga pag nagbebenta. Alam niyo, ewan ko, yun talaga yung passion ko, business, magbenta, ganyan. Tapos, ayun, mahilig pa ako sa mga damit. So, ayun, perfect talaga. Gustong-gusto ko yung ginagawa ko. And yun nga, alam niyo yung business, hindi lang puro pera-pera, ganyan, dahil gusto mo magkapera. Wala, ang saya lang din, nag-post ka, nagbenta ka, and nagustuhan nila yung paninda mo, may bumili sa'yo, ganyan. And makikita mo minsan, magpo-post sila ng mga pictures, suot nila yung mga paninda mo, ganyan. Wala, sobrang sarap sa feeling. And magchat-chat sila sa'yo, sabi nila, ate, ang ganda po, ganyan, thank you po, ganyan. Wala, ang saya-saya lang din. Sobrang sarap sa feeling. And ayun, wala, ang saya ko doon, ang saya ko sa ginagawa kong gano'n. And ayan, syempre, hindi mawawala ang shoutout natin. Meron akong isa-shoutout ngayon. 3 lang muna. Sorry, hindi ako masyado nakapag-prepare. Hindi ko na-list, pero ayan. Shoutout kay Air Pogi. Shoutout kay Louie Cruz. And shoutout kay Ryu Gaming. Ayan, shoutout sa inyo. And thank you ulit sa mga comment nyo. Lahat na nagko-comment ng mga pa-shoutout, sinisave ko yan lahat. Hindi ko lang sila na-list ngayon, kaya onti pa lang. Yun na shoutout ko. Pero ayan, babawi ako sa inyo sa sunod. And ayun, thank you ulit. Thank you sa mga comment nyo. Thank you sa mga message nyo. And thank you rin sa panonood ng video na to. Please like, comment, and subscribe. Add to cart na rin.